morning mga katiti. Time check 4:22. Tara sa daang Katutubo, Mapita View Deck, Barakbak River and Dam, Manluluwag Spring Ranger Tower at Agkapita. Dinaanan namin si Katiti Ace. Kasama natin sa ride sila Idol Founder Marlon, Katiti Larry, Katiti Satur, Katiti Jess, Katiti Iko, at saka si Boss Jug. Let's go mga katiti! A few minutes later. Good morning. Good morning sir. Boom. Eko. Eko.
moments later.
Shout out sa mga katiti nating nagdala ng pandesal at puto. Salamat mga katiti. First time natin dito. Punta tayo sa view deck. Time check 8:17. Dito kami sa Mapita View Deck. Pababa na po kami. Pupunta kami sa Maples. Umaambon kaya nagkaputi na kami lahat. Guys, mga katiti, dito papasok sa Bayawas River o mas kilalang Maples River.
Potek! Yun lang mga katiti, mataas yung tubig, hindi kami makakadaan. Ayan guys, hindi kami makapunta sa Matol River, mataas ang tubig, kaya ang pupuntahan namin yung option 2 sa Barakbak River. Let's go! Barakbak Angeles City. Pasok. Barangay Barakbak. Shout out kay Boss Jube. Ang sarap ng hinanda mong pagkain. Maraming salamat. Pupunta tayo sa Maluluwag Hot Spring. Malapit lang daw dito. Okay? No? Okay. Let's go!
Swimming pool. Oh, dive na. Dive. Mag-dive na. Ito yung bulbul. Lihat sekali kalau ini pagkukan na. Pagkukan ito lubog ni. Di nalutong. Iwang ka bayag mo? 15 to 20 minutes siguro. Kung pinag-giant ko ta giant spring gaya. Ayan, isang sa tol. Isang sa tol. Hamunan sa motan. Kaya sukat sapatos na. Ay, tsaka pa eh. Dito tayo sa akit sa Ranger Tower. Let's go! Eh ito na yung tuktok niya eh. Dapat ano pa doon dapat niya. Gumagalaw, hindi po sila. You know? Ay mo na! Lain ko ka Jack! Meron din bang sauce yan? Kaya lang hindi 360. Kailan mo na ano, Buster? Magkakape muna kami mga katiti sa Agkapita.
Alcate. Alcatita.